Yan guys, yung nahuli kong 4 kanina. Mga buhay pa. Hindi ko lang na-videoan kanina kasi naiwan ko na yung cellphone ko. Ayan, tatakas pa yung isa. Yan, matakas pa. Okay guys, i-prepare ko lang, kakatayin ko lang. Saka tayo magluluto. Stay tuned na lang guys. 7 hours later.
The next day. Yan guys, luto na yung kare natin. Pagbuong kare. Wow naman! Wow! Wow! Malapit na yung sabaw. Kaya titikman natin. So, ayos na guys. Sarap. Medyo maanghang. Kilala kong kaliskis mo, oy. Okay guys, kain na tayo.